Grabe kakabsat, ang bango. Mabusog manin ti taon kakabsat. Buridibud. Heaven. Key messengers. Oo na yun. Aduman makantay kakabsat. Sabaw juju manin kakabsat. Key messengers. Buridibud. Ramanan tayo kakabsat. Oh. Apo, Diyos ko po, Rudy. Key messengers. Pau na yun kakabsat. Man tayo manin. Key mesin na. Key mesin. Healthy food. Mga tayon, kain na po tayo kakabsat. Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Sarap po. Lord, maraming salamat po sa blessings ngayon at patuloy niyo po kaming bigyan ng blessings
at bigyan niyo po kami ng lakas para makapagtrabaho, lalong-lalo na po ang mga OFW nating kapatid diyan sa abroad. Balang araw makakauwi na rin sila at makakapiling na nila ang kanilang pamilya. Maraming salamat po, Panginoon, at ako'y nagsasabi ng Amen. Huy, excited na ako kakabsat. Nalipatak pa di sandok din na po kakabsat. Di excited ko. Oo na yun, Rudy. Di mas mga talaga nakaluto. Masarap pong kumain kakabsat kapag kayong ganito, yung bagong luto lahat. Yung muusok-usok, sarap. Kaya maglala kakabsat, nabugas ako ng kamay. O may sili tayo. Piktakan tayo kakabsat. Oo na yun, Rudy. Heaven. Kimasin. Sumamit siya ka. Sapay. Na po, Diyos ko po, Rudy. Kimasin, George. Marunggay. Kimasin. Sumamit siya ka. Shoutout po sa mahilig sa malunggay at kamote. At shoutout din po sa mga nag-uulam ng buridibud. Yan, simpleng buridibud lang kakabsat. Malunggay at saka kamote. Tapos tinapa. Okay na yun. Happy na ako kakabsat. Gimasin. Ay nga po. Kain pa tayo kakabsat. Manan tayo. Yan, shoutout kay Leila Valejos ng Amerika. May kan kabsat, pagunyon yan tati. Ngal-ngalin ta. Pankatoy ta agmukbang ta. Sarap ng kamote. Manamis-namis. Cheers kakabsat. Malunggay. Lord, maraming salamat. Kahit simpleng ulam ay napakasarap ang iyong binigay na blessings ngayon. Huwag kayong magsasawang bigyan kami ng blessings araw-araw. Bantayan po ninyo kami, lalong-lalo na pong aming mga pamilya at ang ating OFW dyan sa abroad. Bigyan niyo po sila ng lakas para makapagtrabaho ng maayos. And again, maraming salamat po. At ako'y nagsasabi ng Amen. Grabe, kakabsat. Ay, nakakabusog.